The news day continues here on One News Now. I am Diego Castro. The Philippine Statistics Authority is reporting inflation data for the month of March. Inflation has now grown to 8.3%. Let's listen in. 0.8% share sa pagbaba ng pangkahalatang inflation sa bansa nitong Marso 2023. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng transport ay ang pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Gasoline na may negative 7.4% inflation mula sa 3.8% inflation noong Pebrero 2023 at diesel na may negative 6.0% inflation mula sa 14.2% inflation noong Pebrero 2023. Ang pangatlong nag-ambag sa pagbagal ng antas ng inflation ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.6% inflation at 19.1% share sa pagbaba ng inflation sa bansa nitong Marso 2023. Ito ay dahil sa pagbaba ng presyo ng LPG na may negative 1.0% inflation mula sa 9.1% inflation noong Pebrero 2023. Nakaambag din ang pagbaba ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ang kuryente na may 17.3% inflation mula sa 19.5% inflation noong Pebrero 2023. Pagdating naman sa overall inflation nitong Marso 2023, ang pangunahing nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 9.3% inflation at 46.6% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Cereals and cereal products na may 5.5% inflation. Fish and other seafood gaya ng tilapia na may 9.9% inflation. At vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng sibuyas na may 20.0% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Marso 2023 ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.6% inflation at 21.6% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Kuryente na may 17.3% inflation. Renta sa bahay na may 5.4% inflation. At bayad sa tubig na may 7.5% inflation. Ang restaurants and accommodation services ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Marso. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 8.3% inflation at 10.6% share sa pangkalatang inflation. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe, and the like na may 8.4% inflation. Sa 13 commodity groups, 5 ang nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas nitong Marso 2023. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 9.3% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.6% inflation. Health na may 3.9% inflation. Transport na may 5.3% inflation at information and communication na may 0.7% inflation. Samantala, 5 commodity groups ang nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Marso 2023. Ito ay ang mga sumusunod. Alcoholic beverages and tobacco na may 12.2% inflation. Clothing and footwear na may 5.0% inflation. Recreation, sport, and culture na may 4.6% inflation. Restaurants and accommodation services na may 8.3% inflation at personal care and miscellaneous goods and services na may 5.6% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Pebrero 2023 ang mga sumusunod na commodity groups. Furnishing,
household equipment and routine household maintenance na may 6.2% inflation, education services na may 3.6% inflation, at financial services na may 0% inflation. Samantala, ang core inflation sa bansa ay bumilis sa antas na 8.0% nitong Marso 2023. Noong Pebrero 2023, ang core inflation ay naitala sa antas na 7.8% at 2.2% naman noong Marso 2022. Pagdating sa National Capital Region, ang headline inflation itong Marso 2023 ay nasa antas na 7.8%. Noong Pebrero, ang inflation sa National Capital Region ay naitala sa antas na 8.7% at 3.4% naman noong Marso 2022. Ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 9.3% inflation at 62.5% share nitong Marso 2023. Ang nagambag ng malaki sa pagbaba ng inflation sa food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang sibuyas na may 20.6% inflation mula sa 40.8% inflation noong Pebrero 2023. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 3.3% inflation mula sa 6.0% inflation noong Pebrero 2023 at fish and other seafood gaya ng dilis na may 7.9% inflation mula sa 10.3% inflation noong Pebrero 2023. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag sa pagbagal ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang transport na may 6.2% inflation at 34.3% share sa pagbaba ng inflation nitong Marso 2023. Ito ay dahil sa pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Diesel na may negative 9.3% inflation mula sa 13.3% inflation noong Pebrero 2023 at gasoline na may negative 9.6% inflation mula sa 2.9% inflation noong Pebrero 2023. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo noong Marso 2023 ang mga sumusunod na commodity groups. Mais na may 18.1% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 3.3% inflation. Fish and other seafood gaya ng dilis na may 7.9% inflation. Milk, other dairy products, and eggs, partikular ang itlog ng pugo na may 15.5% inflation. Oils and fats gaya ng cooking oil na may 18.8% inflation. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng sibuyas na may 20.6% inflation at sugar, confectionery and desserts gaya ng refined sugar na may 28.3% inflation. Samantala, nagpakita naman ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain sa National Capital Region. Bigas na may 1.0% inflation. Fruits and nuts, gaya ng saging na may 24.7% inflation. At ready-made food products and other food products not elsewhere classified tulad ng infant formula na may 14.5% inflation. Ang flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals ay nananatili sa antas na 13.0% inflation nitong Marso 2023. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Marso ay bumagal din sa antas na 7.5%. Noong Pebrero 2023, ito ay naitala sa antas na 8.5% at 4.1% naman noong Marso 2022. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 9.3% inflation at 43.8% share nitong Marso 2023.
Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Vegetables, tubers, cooking bananas, at iba pa, partikular ang sibuyas, na may 19.9% inflation mula sa 31.8% inflation noong Pebrero 2023. Meat and other parts of slaughtered land animals, gaya ng manok, na may 4.8% inflation mula sa 6.6% inflation noong Pebrero, at sugar, confectionery, and desserts, gaya ng asukal na pula, na may 36.5% inflation mula sa 38.5% inflation noong Pebrero 2023. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag sa pagbagal ng antas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang transport, na may 5.1% inflation at 28.9% share sa pagbaba ng inflation nitong Marso 2023. Ito ay dahil sa pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Gasoline na may negative 7.1% inflation mula sa 4.0% inflation noong Pebrero 2023, at diesel na may negative 4.9% inflation mula sa 14.5% inflation noong Pebrero 2023. Ang pangatlong nag-ambag sa pagbagal ng antas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.4% inflation at 27.3% share sa pagbaba ng inflation nitong Marso 2023. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng kuryente na may 17.2% inflation mula sa 21.5% inflation noong Pebrero 2023. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ang LPG na may negative 0.7% inflation mula sa 9.0% inflation noong Pebrero 2023. Sa mga pangkat ng pagkain sa labas ng National Capital Region, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod. Mais na may 11.6% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals, gaya ng manok, na may 4.8% inflation. Oils and fats, tulad ng cooking oil, na may 13.9% inflation. Vegetables, tubers, cooking bananas, at iba pa, partikular ang sibuyas, na may 19.9% inflation. At sugar, confectionery, and dessert, gaya ng asukal na pula, na may 36.5% inflation. Samantala, nagpakita naman ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain sa lugar sa labas ng National Capital Region. Bigas na may 2.8% inflation. Fish and other seafood gaya ng dilis na may 10.2% inflation. Milk, other dairy products, and eggs gaya ng powdered milk na may 13.1% inflation. Fruits and nuts gaya ng saging na may 10.9% inflation. At ready-made food and other food products not elsewhere classified gaya ng dahon ng laurel na may 9.2% inflation. Samantala, ang flour, bread, and other bakery products, pasta products. You just heard the inflation report from March. The consumer price index eased to 7.6% last month from 8.6% in February. That brings the year-to-date CPI to 8.3%. Core inflation, however, slightly rose to 8% in March from 7.8% in February. The PSA said the continued downtrend in headline inflation was driven by lower inflation rates in the heavily weighted index of food and non-alcoholic beverages. Slower increases were also recorded in the transport, housing, and utility indices. Food inflation at the national level also continued to move downward at 9.5% in March from 11.1% in February of 2023. We'll be back with more stories after the break. Keep it here on One News.
You're still watching One News Now. I'm Diego Castro. Foot traffic at the Parañaque Integrated Terminal Exchange, or PITX, is expected to reach 110,000 this Holy Wednesday, the peak of the Holy Week exodus. This is higher than the passenger count of 102,000 recorded yesterday. The PITX management assures, though, that the influx of passengers will not reach a 200,000 level recorded last Christmas season. As of this morning, aircon bus trips to Bicol are already fully booked, but ordinary buses are still open for walk-in passengers. The PITX management is expecting more passengers to travel in the coming days. They are advised to check bus schedules on Facebook before heading to the terminal, as some bus lines may have limited trips this long weekend. The Health Department reminds Filipinos participating in Holy Week activities to always be mindful of their health, even if COVID-19 restrictions have eased. Officer in charge Maria Rosario Vergere reiterates that the agency discourages extreme acts of penitence like self-flagellation or crucifixion. She notes these acts could lead to infections like tetanus and could cause bruises or sprains. While fasting is common practice among the faithful, the DOH does not recommend this for senior citizens or those with medical conditions, as missing meals could complicate their health situations. And with the scorching summer heat, Vergere adds that those joining Holy Week activities should always drink water to avoid heat-related illnesses. Kung hindi mo pinipili ang edad sa heat stress, sa heat exhaustion at saka heat stroke, kailangan lamang po tayo ay protektado, lagi po tayong uminom ng maraming tubig, huwag po tayong bumilad sa araw. And those are the top stories of the hour. Join us again at 9:45 a.m. as we continue to monitor the day's biggest stories. I'm Diego Castro. We are One News. All sides, all the time.